Nagkastorya, daya lizeri, sabak kadibit, sabak kadibit, sabak kadibit, daya lizeri, sabak kadibit, sabak kadibit, sabak kadibit. What's up mga lods? For today's video, gagawa tayo ng 12 volts amplifier para sa speaker sa aking tricycle. So, sit back, watch and learn. Hawak ko ngayon lods ang back converter na 12 volts hanggang 35 volts na back converter. Kung convert natin ang 12 volts para gawin natin 25 volts or 35 volts para sa ating amplifier.